Extended hanggang May 15 ang enhanced community quarantine sa ilang rehiyon at probinsya sa bansa. Narito ang report. Papalawigin hanggang May 15 ang enhanced community quarantine sa National Capital Region, Region 3 at Region 4A. Base ito sa rekomendasyon ng Interagency Task Force for Emerging Infectious Disease. Pinag-aaralan naman ang extension ng ECQ sa Benguet, Pangasinan, Tarlac at Zambales. Oobserbahan ang COVID-19 cases sa mga nabanggit na probinsya at malalaman ang desisyon sa April 30. Hindi na pwede yan, Mr. President, kasi yung kawawa na yung mga tao na walang trabaho. Para sa akin, okay lang ang extension ng ECQ kasi para din naman sa safety nating mga mamamayang Pilipino. Ang nire-recommenda po sa Pangasinan ay yung extension po ng ECQ. Sa La Union at sa Ilocos Norte naman po at sa Ilocos Sur, yung pag-release po ay yung pag-relax ng ECQ into a general community quarantine pending po ng review na gagawin ng ating mga national and local government agencies po. Hinihintay pa ng Center for Health Development Region 1 at Police Regional Office 1 ang guidelines kaugnay sa general community quarantine. We will still maintain yung ating mga border checkpoints. Pero kagaya nga ng sinasabi namin, we will wait for the guideline on how really to implement this GCQ. Samantala, sa pinakahuling tala ng Department of Health, nasa 402 ang confirmed cases sa Region 1, 3 at Cordillera, 51 sa Rehiyon 1, 25 sa Cordillera at 326 sa Central Luzon. Kasama si Henry Duminsil, Joan Punsoy, Balitang Amyanan.